Our post-game press conference. Congratulations to the NU Bulldogs for winning over the UST Growling Tigers 67-62. The Bulldogs are now at 4-8. We have Coach Jeff Napa, Cholo Manansala, and Jay Figueroa. Coach Jeff, congratulations for this victory. So second in the row. So magdala-dala yung momentum yung pagkapanalan nyo sa UP. So ano masasabi sa nakitang effort ng mga bata tonight? Number one, doon sa mga hindi naniniwala na tinalo namin yung UP, ito yung kasunod. Hindi tsamba yung tinalo namin yung UP. Okay? Hindi malas yung UP. Naglaro kami ng tama. Ganun kasimple. Ngayon, tinalo namin UST. Naglaro rin kami ng tama. Ganun lang kasimple. Thankful ako sa mga players ko. Ganun kasimple. Thank you. Thank you, Coach Jeff. To Jolo, he had 80.7 rebounds, 2 assists, and plus 15. So, mukhang na-inspire kayo sa pagkapanalo nyo sa UP. So, anong masabi mo na eto, nanalo kayo dalawang zone? At ito na ba yung hinahanap natin itong NU na to na yung tulad ng pre-season na malakas, gano'n? Siguro, ang sarap sa feeling manalo. Kasi ilang games nga, simula ng first round, laging close game yung mga laro namin. And then sa dulo parang doon kami sa dulo bumibitaw. So parang, yun na nga, napakita namin kung paano talaga kami maglaro. Siguro nakapag-adjust na. Kasi yun nga, ganito naman din talaga kami maglaro. Sabi nga, kumbaga, may nawala lang, gano'n. So yun, parang, grateful kami ngayon kasi ayun, parang napapakita na namin talaga kung sino kami. Thank you. You take 30 points, 11 rebounds, 4 assists, 1 steal. So consistent ka itong last two games mo. So ano man sabi mo na ito nakadalawang sunod at baka may chance pa kayo na makapwesto sa final four? Ano man sabi? Para sa akin, thankful ako kay Coach Jeff kasi sobrang struggle ko nung first half. So, kahit pa paano, nung pagpasok ko ng second half, buo pa rin yung tiwala na sa akin. So, kahit pa paano, nabuo yung confidence ko. And, lagi sinasabi sa amin ni Coach Jeff na lagi move forward, one game at a time. So, tingnan natin kung hanggang saan. Okay, thank you. The floor is open for question. Coach, sabi mo, defense was a big thing dun sa panalo nyo sa UP, pati dito rin sa UST. Siguro, ano na lang yung naging adjustment nyo in terms of guarding, especially yung big nila, si Motong Karo? Ganun pa rin. Kung ano yung game plan namin, ganun pa rin yung minamindset ko sa kanila. Let's go out, compete. Whatever the result, kung at least walang pagsisisihan, gaya ng ginawa namin sa UP na hindi namin sinambahan yun talaga. Tinakabaho ng mga bata yun. Kaya doon sa mga nagkikredit na malas yung UP, ito yung kapalit sa inyo. W, di ba? Panalo. Di ba? Mamatay na kayo sa inggit. Ganun lang kasimple. Kasi masyado yun dinadaan yung NU, hindi naman eh. Naglalaro rin kami. Kasali rin kami sa UAAP. Hindi porket nandun kami sa baba. Dahil puro kami talunan, hindi, may rason kung bakit kami natalo. Nawalan kami ng import eh. Sino ba mahirap maglaro ng walang import dito sa UAAP? Okay lang kung nandun kami sa NCAA, baka kami pa'y nandun eh. Nasa taas eh. Ganun lang kasimple yun eh. Oh. Pero dito sa UAAP, iba yung level eh. Iba yung level ng competition dito, napakataas. So yung expectation talaga, siyempre, yung expectation ko sa mga players ko talaga is high standard talaga to compete para nandun sa mga nasa taas. Kaya for your information, hindi tsamba yung ginawa namin. Nakadalawang sunod kami. Nakakainis lang eh. Kasi yung effort ng mga players, nababaliwala eh. I-value na naman yung ginagawa ng mga players. Ganun lang kasimple. Kahit wag na ako, yung mga players ko. Thank you. Pero sa players, yun nga, na-mention naman, of course, yung effort din naman, pareho naman yun the whole season eh. Pero sa tingin nyo, ano ba yung nagbago from a player mindset na nakita nyo sa court nagbago kayo na kaya ngayon yung effort nyo nagre-resulta na sa panalo? No. Siguro yung enjoyment namin sa loob ng court. I mean, simula practice pa lang kasi ina-enjoy na namin practice before pa magka-game. Eh. So parang natatranslate talaga namin sa game. Yun nga, nag-start yun nung UP. So parang ina-enjoy lang talaga namin game. Hindi namin iniisip na makakabal pa kami, gano'n. Or parang, basta every game, enjoy lang namin. That's it. I-add ko lang din sinabi ni Jolo na enjoyment. So, yun sa akin, communication siguro. Kasi sa ensayo, parang usap-usap kami, parang, alam mo yun, parang doon magkakilala kami. Pagdating sa, ano, sa game, parang di na kami magkakilala. So, yun lang yun. Si Jake and Jolo lang. Siyempre si coach kasi is speaking to defend yung programa, yung NU, no? Pero kayo as players, dinamdam nyo rin ba na kumbaga kahit 20 puntos yung panalo ninyo, malaking panalo against UP, may mga nagka-question pa rin na baka malas lang yung UP. Naging motivation ba para sa inyo yun heading into this game against USC naman? Siguro meron kahit konti, pero deadman na lang kasi I mean but pa namin ano yun nagawa kasi yun na ginusto naman namin eh. So parang para sa amin bahala na sila kung ano sabihin nila eh win is a win. Yun lang. Para sa akin yun nga sabi ni Jolo, dead man siya bashers. So sarap kasi sa feeling pag na makakatalo ka ng mga big boys eh. So lang namin na ano ibalik no na one of the big boys din. Coach, gaano ka lang ka-proud sa pinakitang efforts, especially nilang dalawa? Ano? Gaano ka ka-proud sa pinakitang effort nilang dalawa, especially nung humabol kayo ng dulo tapos nila mga... Actually, lahat ng players ako proud ako kasi, yun nga, we're underman. Hanggang dulo, nagtatrabaho pa rin sila. Hindi lang dito sa dalawa na to. Siyempre, silang dalawa leader, then pati yung mga naiwan. Kahit papaano, talagang nag-e-effort para makuha namin yung sa UP, at dito sa UST. Tinabaho ng mga player namin talaga yun. Para maging proud yung community sa amin, hindi ibang tao. Yun yung ginagawa namin to for the community. Apari hanggang hulo, magtatayo ang NU kahit saan. So, thank you. Coach, yung first round po, yung mga talo po natin lahat halos sa digit. Tapos this round, dito sa UST po, I mean, na-outscore natin sila ng 22-7. Tapos out of the 7 steals ng buong team, 6 yun ang galing sa 4th quarter. What does this say about the effort na nagkaroon ng maturity yung team when it comes to crunch time? Actually, nandun naman talaga yung maturity nitong mga to. It so happened, kung ikaw ba naman, bastitin ang nililigawan mo, ano mararamdaman mo, diba? Eh, kahit pa paano si Mo, kapatid nila yun, na-injured eh. So, masakit yun talaga, kumbaga. So, nahirapan mag-adjust. Kumbaga, ang hirap kumain. Iisipin namin, paano na, diba? So, yun yung adjustment period na siguro kailangan namin pagdaanan talaga. Pero, still, at least, nakakuha ulit kami ng dalawa. Dito sa second round, meron pa kaming natitirang dalawa. So, hopefully, maging favor ulit sa amin. Pero kailangan namin ulit trabahuhin para sabihin na naman na hindi tsamba na nagawa namin yun. Na for your information, na tinatrabaho ng mga bata. Yun talaga. Yun na, Coach, to follow up lang on what you said. Heading into the next 2 games, last 2 games, especially against Lazaro, can you speak of your chances or your confidence nyo heading into those 2 games? Siyempre, mas win na yun. Wala na sa aming pakialam kung ano yung mangyari sa last 2 games namin eh. Kumbaga, binibigay na namin sa taas kung ano yung magiging fate namin talaga ngayong season. We're here just to compete talaga for the community. Doon sa mga, naniniwala kumbaga. Yeah, thankful pa rin kami, nai-inspire pa rin kami. Despite na doon kami nai-inspire doon sa mga negative na mga nagsasabi na tsamba, doon lalo kami nagpa-fire, na-inspire. Especially ako. Kasi Siyempre, tinabaho ng mga bata eh. Nakakainis lang, kumbaga. So, additional lang po, with only 2 games left for round 2, do you feel any pressure po securing the final four spot? Pressure? Tinutulog na nga lang namin yung pressure eh. Kumbaga, ang pressure yung mga kalaban namin. Nasa kanila na yung pressure kasi kami, yun nga, we will came out to compete eh. Para sa community talaga. Yun nga, sa lahat ng, kahit saan may SM, yun, pagtatayo ang NU eh. So, para doon, para makilala lalo kami. Kaya ito kami papakilala ulit. For the players, sabi nga ni Coach Jeff, parang wala na yung pressure chasing the final four spot. It's more about finishing strong na lang. So I guess yung ganitong parang shift sa mentality nyo, gano'n nakatulong yun sa, kung baga mapakita nyo ulit yung tunay na NU yung past 2 games. Sabi ni Coach Jeff sa amin na, yung mga past few games namin, talo kami na ticket. So, parang, ngayon siya gano'n, sabi niya sa amin na, tapusin natin ang maganda, yung season na to. So, ayun, luckily, nagagawa naman. For me, parang, yun nga, sabi ni Coach Jeff, trabaho lang kami. Whatever the result is, okay lang. At least, parang alam namin, ginagawa namin yung part namin. So, parang pag natapos yung season, alam din namin sa sarili namin na ginawa din namin talaga yung best namin. Congratulations, Coach Jeff!